The Jesuit Hour. Get to know the Jesuits. Discover their spirituality, their history, their ministries. The Jesuit Hour. Anything Jesuit, everything Jesuit. The Jesuit Hour. Good morning mga Katipuneros, magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome to our show here at Radyo Katipunan 87.9 FM. This is the Jesuit Hour and I'm your host, Father Nono Alfonso SJ. Okay, so meron po tayong napakagaling na guest for this morning's show. He is a missionary. But before that, my dear friends, let's begin with our morning prayer. Today is the feast day of Saint John Paul II. Yun, naalala nyo pa ba, no? So we begin from Father James Kubicki's book on prayer. He talks about Saint John Paul II. At the end of his 205 book, Memory and Identity, Pope John Paul II wrote, "The evil of the 20th century was an evil of gigantic proportions. At the same time, however, divine grace has been superabundantly revealed. There is no evil from which God cannot draw forth a greater good. In the love that pours forth from the heart of Christ, we find hope for the future of the world." When Pope Francis canonized today's saint on Divine Mercy Sunday in 2014, he called him a man of courage who had lived through the tragic events of the 20th century and was not overwhelmed by them. He said that for Pope John Paul II, God was more powerful. Faith was more powerful. Faith in Jesus Christ, the Redeemer of man and the Lord of history. The mercy of God shown by those 5 wounds was more powerful. And more powerful too was the closeness of Mary, our mother. St. John Paul II said that remaining united to God in the midst of the activities of the day is a vital necessity to bear witness to His love. I commit myself to this with His words. And so, my dear friends, we pray, Lord, may my soul be flooded with your lights and know you more and more profoundly. Lord, give me so much love forever, serene and generous, that I will be united with you always. Lord, let me serve you and serve you well on the pathways that you wish to open to my existence here below. Amen. And Father, Son, the Holy Spirit, Amen. Okay, so yan po ang ating morning prayer. Nakalimutan nyo na, no? The feast day of Saint John Paul II. Naalala mo pa ba yan, ha? Okay, pakilala po natin ang ating panauhin. We are so fortunate and actually I felt so lucky. Kung naalala niyo po, last week I talked about being absent from our show for 2 days because we had a conference at Sacred Heart Novitiate ng mga Jesuit missionaries were gathered there, both Jesuit and lay partners, all over Asia, to plan for the apostolic agenda of the region the next 5 years. So, siyempre, pag nandun ako sa mga ganyang conference, naghanap na tayo ng may interview, di ba, Justin? Okay, so, may nabiktima po ako. Okay, so, my dear friends, please welcome our missionary in East Timor, or now called Timor Leste. Wala pong iba kundi si Father Robert Boholst SJ. Good morning, Father Bert. Good morning po, Father Nono. Salamat sa pag-imbita. Bert, ano yung nickname mo? Tama? Yeah, Bert. Oo. Kailan ka ba na-ordain, Bert? 2012. 2012. Oh. So, by this year, you are already a 7-year-old priest. Yes. Yun. Okay, so, pero, Bert, taga saan ba si Father Robert Boholst? Ako po ay taga Olutanga Island, Zamboanga, Sibugay. Wow! Saan yun? Sa Mindanao. Actually, dating Jesuit mission area din. Sina Father Algarate, Father Orotia, mga Spanish, they were the ones who went there.
Actually, binibiro ko lang po si Robert, pero actually, I was assigned there as a Yes, for novice. your mission trial. But of course, tapos ka na doon, di ba? Sobra ka. But I was assigned there and nakakatakot yun sa pangalan pa lang, di ba? Olotanga. Parang sabi ko nga, parang... Natanggal ang ulo. Oh. So that's Olotanga is an island of Zamboanga City, ano? Yan yung naalala ko. Zamboanga Peninsula yan. Yes, oo. So, pero proud na proud ang mga Jesuits sa iyo, Father Robert. Why is that? Kasi siguro after like 50 years there in the island, ako mag-isang na naging Jesuita. Marami rin kami nag-attempt. At saka, dati kasi sabi ko nga, tinutukso nga si Father Jojo, ba't mo hindi ako inimbita? Si Father Jojo kasi naging parish priest ko noon. Okay. Yung my third year high school ako. Sabi niya, hindi, ayaw naming nakawin ka doon sa island. Naps. Pero God has His way, so nandito. Father Jojo Magadia. Magadia. So, Father, so you were a product, or you are a product of the mission of the Jesuits in Zamboanga. Zamboanga, yeah. Wow. Yes. And, alam? Yes. Yun ang nakakatuwa kasi si Father Sammy Dizon, doon din siya. Yeah, I worked with him there. Yes. And pagdating sa East Timor, nagkasama na rin kami. Nasaan pa siya doon? Na-assign nung Wow. mag-regency ako in 2006. Oh, wow. Actually, si Father Samuel Dizon, yung nagsimula ng aming mission sa bundok sa East Timor. Kung saan si Father Bong Abad Santos ngayon. Correct. So, nagkakasama-sama. So, binibiro ko ang parish priest ko at ako yung parokyano, kapwa missionary nun. Galing, nakakapanindig balaybo yun. So, dun sa Zamboanga, ang mission ng mga Jesuita ay education. So, education. And you were product of actually, that. parish talaga. Parish. Tapos may of course sa parish, may parochial school. Sa time namin, pinapatakbo ng mga RVM. Kaya medyo malapit din ako sa RVM. Dahil sila yung mga nagpapatakbo ng school, yung Xavier High School, parochial school, yung Bishop, Jesuit. So marami. Yung sa simula nga, ang akala ko pare, Jesuita pare. Ganon yung. Yun. Pero wala nang iba. Ikaw lang talaga. What about your contemporaries? Contemporaries, ako. Ikaw Pero lang. yung mga nasa huli, kasi pumalit ang SVD, napunta na sila sa SVD. Ay, tama. Dapat pala hindi tayo umalis. No. Okay. So, wow. So, yun yun po yung maganda dito kay Father Robert Boholst. So, he was a product of the Jesuit mission in the Zamboanga Mission District. Yeah, in general. Naabutan ko pa nun si si the Great, yung nag-found raw nung island na yun. Si Argarate. Oo, grabe. Nandun siya, nakalibing siya doon. Oo, okay. So, pero bakit ka aside from lahat naman tayo, karamihan sa atin, aside from the exposure to the Jesuits, bakit ka nag-Jesuita? Yan naman, vocation story. Vocation story. Actually, yung sabi ko, dati, ang alam ko lang yung pare, yung Jesuita. Later na nga lang, mas naintindihan ko na yung diocesan. Oo. Tapos, nung naisip ko talaga yung education work. Naisip ko kasi yung ang trabaho sa edukasyon, sa education will really open a good future for young people. Yeah. In one way or another, I'm a recipient of that. Yes. So sabi ko, sige, baka yung buhay ko ay dito. At ang simplistic understanding ko noon kasi ang Jesuita nagpapatakbo ng mga maraming kilalang eskwelahan. So, yun ang naisip ko. Pero nagulat na nga ako, ito, pasok ka, pero may other roads na open So not the sacraments. Kasi some people, di ba? Some people experience the sacred in the sacraments, and so they feel called, di ba? Ikaw, it was very clear to you that you want to pursue a career in education. Di ba? To open the minds of young people, educate them, di ba? Tapos nakita mo na yung mga Jesuits, yun yung parang isa sa mga charisms. Yes, nagpapatakbo ng magagaling ng mga eskwelahan. Hindi ka pinigilan ng mga magulang mo? Talagang pinagtabuyan ka na? Sige na. Maraming mga objection. Mahaba. Panganay ka ba sa inyo? Panganay ako, isang lalaki. So, pinaasahan talaga. So, ilang beses din ako nag-apply, ilang beses din akong umatras. Sa third attempt siguro, eventually, na sinabi, subukan ko lang. Pag hindi ito maging successful or hindi ako makatagal, babalik. God will provide. So, yun, mahabang istorya. Nakaahon. So finally, yung pamilya mo naman,
felt at peace na with your decision oo. eventually? Lalo na yung tatay ko kasi yung kaibigan niyang Muslim para sabi, swerte ka, may anak kang pare, may nagdadasal para sa iyo. Muslim kaibigan niyo. So yun, parang sabi niya, bakit kung siya makapag-appreciate ng bukasyon mo, Correct. ano na rin. Correct. Ang galing Oo. So, nakakadalaw ka pa ba doon sa pamilya mo? Kung may home visit, minsan. Pero nagkakawatak-watak na kami kung saan-saan panig ng mundo. Nadalaw ka na ba nila sa East Timor? Hindi. Hindi pa. Masyadong mahal. Oo nga. Okay, so do you have any education degrees ba? Yun. Bago ako pumasok sa kapisanan ay naging teacher na ako sa Pilar College sa Zamboanga City. At yun din talaga, yung sa kolehiyo ko. Kasi nga palagi kang na di ba, mag-apply tapos atras. So you pursue the degree na. Actually, yung nag-graduate ako ng high school, maraming options Oo, maraming scholarships offer. Oo, sabi nga ng scholarships director ng Ateneo de Zamboanga, bakit ka mag-education? Na pwede ka namang mag-nursing, pwede ka namang mag-accountancy. Para mag-abroad ka na. Oo, makakatulong ka sa pamilya mo. Sabi ko sa director, father, sir, meron na akong plano kasi. Oo, so parang nakahanda na talaga. At yun, sabi ko, mag-education degree. Pinagtatawanan nga ako ng mga kabatchmates ko Bakit ka nandyan? Wala namang pera dyan. Sabi ko may other agenda na ako Kung akala lang nila. Nung magturo ako sa Zamboanga, sa mga madre, sa RVM, sabi nila, may mag-Jesuit ka. Mag-Jesuit ka. Dito ka na, mag-Jesuit ka, dito ka na sa amin. Sabi nila gano'n. Kasi nag-apply ko sa high school sa Ateneo, medyo hindi napansin yung application letter. Napunta sa RVM, right after demonstration, pinasign ka agad ng contract. Anong school nila sa Zamboanga, sa Pilar College. So doon ka nagturo? Doon ako nagturo for 3 years bago pumasok ng RVSU. So talagang passion mo yung teaching. Okay, so let's talk about so when you were ordained, you volunteered to go to the missions. Hindi na. Pinadala na. Obedience na ito. Pero, kasi nag-volunteer ako for Regency. Doon Kasi sabi ko, I taught for 3 years in the Philippines. Tapos babalik ng Regency ng Ateneo. Parang ganun na rin yung buhay. So maiba naman tayo. At saka doon nasisimulan yung international character of the society na palaging pinupukpok sa amin na pumasok ka ng Jesuita, hindi ka pumasok ng isang probinsya, kundi pumasok ka ng international company of Jesus. So yun, sabi ko, sige, subukan nga natin. Kasi kung limit yung sarili ko sa Pilipinas lang, ibang diocese na lang. Yung international character, yun ang nag-push sa akin na in 2006 and hanggang 2008, nag-regency ako doon. Kaya sabi ko, hindi na ako nag-volunteer, obedience na. Kasi ang sabi ng superior, marunong ka nang mag-teton. At teton is the language. The language, oo. At saka medyo at home ka na doon, magandang bumalik. Pero so you volunteered when you were a regent because of yung ating sinasabi na we are a universal society of Jesus. Pero kasi pag sinabing mission, especially for ang ating mga lay partners, di ba? Pag mission, nakakatakot yan. Yes. Di ba? Lorenzo Ruiz, mamamatay ka dyan. Richie Fernando, di ba? So, sa'yo walang pagdududa, walang takot. Marami. Marami kasi nandoon ako ng Regency. Hindi kaya nung Regency. Yung Regency, takot ako. Takot ka. Takot ako kasi nagpunta ako doon ng 2005. At saka ang daming nangyayari. At that time nung pumunta ako, political crisis. Oo, di ba? Parang kailan lang ba sila naging independent? Naging independent sila in 1999. So formally talaga naging declare ang restoration ng independence in 2000. 2002 yung ceremony. Lapit-lapit pa nung Regency mo. So nagkagulo talaga 2006-2008. Naranasan ko talaga 'yon. Ang mga gamit ko hindi ko panali sa luggage, tapos yung embassy tinawagan pa ako na the next day may plane. So sabi ng superior, we will be the last to leave this country. So sabi ko, ito na. Totoo na ba kasi fire na ito? Wala ka namang wala ka namang desire na maging martir. Hindi, wala. So, may takot ka Takot talaga. At that time, when you first volunteered, so alam mo yung political crisis na, di ba? Yung new independence na, di ba? Pero, how did you overcome that fear? Kasi doon, yung ko talaga, education, I want to contribute something or to participate.
At Dapat ang sagot mo dun sa tanong ko, prayer. ay, kasama na yon kasi hindi ka tatagal talaga kung hindi ka magdasal. Sige, At yun, may mga martyrs na rin kami doon na mga Jesuita. Galing Germany at saka may yung Indonesia. So malapit sa bahay. Di ba yun yung may di ba? Nakapunta ko na. Diba? Tapos yun, mapag-isip ka talaga. Actually, inspired din ako ni Richie Fernando. Nung pumunta, sabi ko, sige, si Richie Fernando naman, hindi naman pinlano na yung may bata na magdala ng bomba. Ito, hindi ko rin paplanuhin na kung kamot may. So, na talaga, parang yung trust na hindi ka papabayaan. Okay. Sige nga, for our viewers, kasi Timor Leste or dating East Timor, talagang unknown yan sa marami. Diba? Yes. So, can you describe yung sitwasyon doon? Economically, politically? Okay. Pati yung history nga na, di ba, na... Sa Portuguese colonization. Yeah. Yung East Timor kasi half an island lang siya, half of an island. Malapit sa Indonesia. Yung West Timor, Indonesia yan, malapit. Tapos yung East Timor malapit sa Australia. Okay. Tapos yung population namin doon 1.5 million lang. Wow, So, mas malaki pa ang Quezon City. So matagal silang naging bahagi ng colony or ng occupation ng Portuguese more than 400 years. Habang yung Indonesia rin ay bahagi rin ng Portugal, No, hindi. Hindi sila? ba? Hindi sila. Dutch sila. pala. Okay, sila. Tapos, yun, nang dumating yung mga Indonesian, actually, at that time, they were afraid na maging communist yung East Timor. Kaya dumating yung Indonesia. Tinutulungan ng mga ibang mga bansa. So after Portugal, dumating ang mga Indonesians. Dumating ang mga Indonesia. Putong tawagin natin, invasion. Pero at that time, yung naging justification nila na ayaw na lang magkaroon ng isang colony ng mga na malapit sa kanila. Doon. At saka, yung Australia at saka yung mga democratic countries, of course, nagtutulungan sila. Yung sa simula. This 24 years, tapos naging magulo yun. Tapos, ang East Timor rin divided. So, anong nangyari? Bloody talaga. A third of the population talaga nawala. Wow. Sobrang dami. So sobrang malalim yung sugat talaga ng conflict, o ng war. Tapos nang mag-independent sila, si Habibie yung presidente ng Indonesia. Mabuti naman at pinayagan niya magkaroon ng referendum at pinili ng mga tao maging independent. Of course. Tapos yun, and after that, yung price ng independence, you have to take responsibility. At saka ang dami. Okay, so yung pinaka-resources nila yung oil. Pero alam mo naman yung oil hindi forever. So they have to really diversify at saka kailangan nang i-focus yung human resources nila. So education and all that. So medyo ang situation namin mahirap kasi nga they prefer politically to have Portuguese as the official language. Hindi English. Pero yung mga English, ako nasasayang English, yung Portuguese. So yung mga bata, kasi they look for scholarships. So talagang they look forward for to learn English. Kasi scholarships abroad karamihan sa English-speaking countries. So yun. So bata pa yung country, marami pang mga bagay na asikasuhin. At kaya nga nandoon din yung Jesuita gustong makisabay, sumabay at tumulong na to develop this country. Sige. Pero they were under Portugal for 400 years. And still they prefer the Portuguese language? Ganun ba 'yon? Kasi ito nangyayaring ganito kasi yung mga Indonesian 24 years. Sa Portuguese naman medyo hindi masyadong brutal ang situation. So yung mga yung sa Indonesian occupation, yung Portuguese language ang naging nila yung mga parang the communist or not the parang mga rebelde. Ito yung lingwahe na ginagamit nila para hindi maintindihan ng mga Indonesians. Tama. Tapos after the independence, yung mga nasa bundok, yung mga naging guerrilla, yung mga veteran, yung nakipagdigmaan talaga, sila din yung naging mga leaders ng country. At Portuguese ang alam nila. Ayun. So, anong nangyayari? The older generation, they can speak Portuguese. So, they choose Portuguese. Pero yung mga the middle, Indonesian. Itong mga young generation, mixed kung ano-ano nang pwede sa kanila. Okay, what about their religion? So being under Portugal for 400 years, so Katoliko sila? Actually, nung nangyari during the Portuguese occupation, mga 30% lang ang Catholic.
Oo. At saka the elite lang naman ang educated eh. At the common people nandun pa rin sila sa bundok, mga ganyan, animism. Now, during the Indonesian times, kasi nasa constitution ng Indonesia, they have to declare one religion or else they are communists. So, anong nangyari sa mga Timorese? Pinili nila ang Catholic. So, nag-surge, tumaas. Mga 99.9 mga Oo ganyan. nga, laging sinasabi. Kasi we say this very proudly na the Philippines is the only Catholic country in Asia, 'di ba? Pero merong East Timor, 'di ba? So, yun nangyari, nag-declare sila ng Catholic. Pero in terms of understanding the faith, medyo challenging. Kaya recently yung mga bishop namin ang sinasabi the task of re-evangelization at saka yung enculturation at kung paano palalimin yung pagkakaintindi ng mga tao sa pananampalataya. So yun ang big task ngayon. At makikita mo ang challenge ngayon sa East Timor, Catholic country nga kami, pero dumating yung UN eh. At iba-ibang mga nationalities ang nandoon. At kung ano-ano mga dinadala, of course may tulong at saka may mga influence of the modern world, of the contemporary world. So in terms of morality and in terms of naiiba na liberalism, the values are changing. Yes, ang bilis. Ang bilis. Pero so pinili nila yung Catholic faith. Sino yung mga naiwan doon, mga Portuguese? Ang naiwan sa nung during the time of Indonesia there. Hinayaan lang ng mga Indonesians, yung mga Portuguese missionaries. Actually, of course, yung in terms of the civil government, yung Portuguese, umalis sila. Lahat. Pero yung mga missionaries, nandun pa rin. At saka at that so time, yun yung nagpatuloy yung Catholic faith. At saka at that time, hindi lang Portuguese na nandun, may mga Filipino na rin. May mga ibang nationalities. Filipino talaga kahit saan. Lalo sa mga sa Salesians, mga Filipino, nandun pa rin sila. Wow. Tumagal. So, wow, ang ganda. During the time of Indonesia, sabi mo, 24 years. Yes, 24. Parang, ano ba yan? Parang kung sa atin, we react when we recall the time of the Japanese. Ganun ba sila? Parang may pain, how were they under the Indonesian invasion? Alam mo, masakit talaga yon, bigat sa kanila. Pero the national leaders really opted for reconciliation. Kaya nga, may mga ibang sectors na sinasabi, maganda, politically, we go towards reconciliation. Pero pag yung justice ay hindi na-serve, nandun pa. So hanggang ngayon, because of the, nagkaroon ng giyera, Indonesians versus the Timorese. Matagal talaga. Matagal yun. Parang yung makukumpara natin sa Pilipinas yung struggle ng NPAs ng mga MNLF, so, MILF. How come eventually yung Indonesia nag-relent? Ang nangyari kasi nagkaroon silang referendum sa yung 1999 sa August. So si Habibi nag-allow them to binigay niya ng pagkakataon. Okay. Swerte nga so ngayon may bridge doon na nakapangalan kay Habibi in honor of his decision. And August 30 referendum, September 4 nagagulo. Kasi announcement of the result. And then may mga massacre, mga ganyan. Grabe talaga kasi ang nangyari, unrequited love ang Indonesia gusto. Ang gusto ng Indonesia ibigay talaga lahat para yung East Timorese o yung East Timor maging integrated sa kanila. Tapos deconstructed the educational system, mga buildings, lahat maraming ginawa. Tapos, so masakit din for Indonesia ang nangyari. So for both. Ba't nagkaroon ng massacre? Yung mga massacre kasi may mga militia. Na doon kasi noon at that time. Kasi na-feature yan sa mga news at that time, di ba? Yung that massacre. Divided sila. So may mga pro-integration, may mga pro-independence. At that time, mahirap silang mag-trust to each other kasi within the family divided. Ngayon nga mahirap, mas sensitive magsalita kung sabihin mo, yan militia or yan ganyan. Be careful kami. Wow. Kasi mayroon pa yung sugat nandyan pa eh. After ilang years na ba yan? After 15 years. 15 years, 20 years ganyan. So nandoon pa rin. Okay. So what about let's talk na about the Jesuits.
Ano ang mga pinag-aagawa ng mga... Ay, bago pala yan. So, kailan naging... Kasi dati, East Timor. Ngayon naging Timor Leste. Kailan yun? Actually, ano lang naman yan, yung Timor Leste, ito the official name. Okay. Tapos yung East Timor, of course, they try to translate. Pero sabi kanila sila sa amin, yung pangalan ng isang bansa, hindi mo basta-basta i-translate lang. So, in official documents, dapat Timor Leste talaga. Okay. So, yun. Sa tanong ko kanina, no? Paano namang na-involve na naman dyan ang mga Jesuita? Kailan ba nagsimula ang mga Jesuita doon? Actually, matagal ang mga Jesuita doon eh. Yun ang mga... Portuguese Jesuits, may mga... Oo, dati. Okay. Meron talaga. Nagtayo tayo ng school doon sa bundok. At yung mga national leaders ngayon, educated by the Jesuits sila. Mga rebel. Kaya Mga Jesuita talaga. Pero pinatalsik din ng Jesuita doon. Sa Portugal, pinatalsik ang mga Jesuita doon. So patalsik din doon. Kaya yung umalis din tayo, bumalik. Yung 100 years na sinara tayo. Tapos yung bumalik yung mga Jesuita, ang assignment sa kanila, yung seminary. So, kaya nga minsan tinatanong namin, ba't hindi kayo nag-recruit ng marami para mas marami ng Jesuita dito? Sabi na, hindi naman kami pwedeng basta sa mga mag-recruit kasi ang assignment namin ay seminary. At hindi mo naman pwedeng nakawin yung mga seminarians na yan. So, yun, focus sila sa seminary. And then eventually, yung local church, medyo may number na sila ng mga pare. So, ang mga Jesuita ay nag-diversify na rin. Especially with the Indonesian times. So maraming mga Indonesian Jesuits na po dumating. So mayroong involved sa social apostolate. Tapos tayo pa nga, yung mga Jesuita, yung dyan sa Indonesian times, sila pa yung nagpapatakbo ng university. Galing. Oo, ang ganda nga sana noon, no? University. Tapos mayroon din sa parish, yung mga ganyan. Tapos yung nagkagulo, yung mga Jesuita din, yung Jesuit Refugee Service dumating din doon. So after the independence, yung isang Jesuita natin, naging din siya, na secretary ng Ministry of Education. Wow. So siya Pwede ba yun? inalaw ng may special permission. Pero hindi naman matagal. 2 years lang yata yun eh. Tapos yun, and then nagpapatakbo tayo ng high school noon, ng diocese din, pero kinuha din in 2011. Ganun. Tapos eventually, we decided to construct our own, build our own school. Pero ang target talaga natin yung teacher education kasi kailangan ng mga guro. At kasabay nito yung pagtayo din ng high school para maging laboratory school. So mayroon tayo dyan sa school, sa education apostolate, mayroon tayong parish, mayroon din sa health, mayroon din sa social apostolate, mayroon din tumutulong sa seminary. So kung saan-saan na pwedeng tumulong. Bakit? Parang ang dami-dami ng ginagawa ng mga Jesuita. Oo, marami. Gaano ba kayo karami doon ngayon? Kunti lang actually. At ang inaasahan namin dati kasi, marami kaming mga nasa formation. O sabi namin, kahit ako nga, parang 2 years ka lang doon, 3 years ka lang, o 5 years, ngayon 7 years na. Kasi inintay namin yung mga nakakabatang Jesuita na nag-aaral na bumalik at maordinahan at will take this works. Pero yun, nakakalungkot minsan kasi nga minsan hindi tumutuloy. Kasi naman bukasyon na, hindi mo naman puwersahin. We have to respect each other's decision. So, medyo nga, nagre-reklamo nga dati kami sa superiors namin. Sabihin, ang dami naman natin ginagawa nito. Saan ba talaga? Focus lang tayo. Pero sabi nila, ang Jesuita ay hindi yung isa lang. Pero hinahanap yung saan yung mas kailangan. Laging yan yung palusot. Bakit tayo kalat? Okay. So pumunta ka doon when you were ordained, ano? Okay, yes. Kailan ka nga uli na-ordained? 2012. And then, pero yun, by obedience na inassign ka na lang. Obedience na yun. Kasi nag-regency ka na doon. Pero gusto ko naman. How do you find how would you describe to us the Timorese as a people? Ano ba sila? Ano yung nila, temperament? Para ba silang mga Pilipino? Para ba silang typical Asian? How would you describe them? Actually, isa sa mga factor yan na tumagal din ako doon kasi hindi malayo eh. Lalo na ako ay from Mindanao. At yung temperament, yung from the island, mga ganyan. So, hindi malayo. At Catholic sila, at malakas yung devotion nila. At joyful sila eh. Masayahin sila, makwento, very sensitive, yung mga ganyan, close family ties. Tapos, yung values actually malakas eh. Oo. Kaya minsan, sabi ko, sabihin nyo sa akin kung ano yung East Timorese. Kasi ang nakikita ko, hindi tayo malayo. Asian tayo eh. So, maraming mga common points na talagang magagamit. Especially with the children. Pero, ang nakikita ko, yung nangyari sa 24 years, ang trauma, malalim talaga. Oo, minsan, pag ikaw ay yung foreigner ka, bago ka pa lang, parang ang bilis mong sabihin,
sabihin na, magmubuo na tayo. Pero kung marinig mo sila, grabe. Ano yan? Grabe yung pinagdaanan nila, yung maglinya sila maghintay ng pagkain, yung insecurity, yung nakikita nila yung kapatid na pinatay, yung grabe talaga yung trauma. And I don't know, it will take generations siguro bago yung mga estudyante ko siguro ngayon, iba na sila. Oo. Pero yung mga nakakatrabaho ko ngayon at saka yung mga nakakatanda, naaalala pa grabe nila. talaga yung napagdaanan nila. Kaya kung maintindihan mo, maging mas patient ka. Oo. Parang yung yung mga matatanda natin, they could still remember yung World War II. Yes, with the Japanese. The Japanese period. Yes. Especially yung nung palis na rin yung mga Hapon, di ba, na matatalo na sila. They massacred many Filipinos. Yes. So, yung sa Lasal, for example, di ba? That was naalala pa nila yun eh. Tapos di ba si Father Rudy Fernandez, pinatay ng mga Hapon yung kanyang di ba? Si Father Bongabad Santos, yung niya, yung lolo niya. So, ganun yung may So, kung may sense of history ka, mas maunawaan mo at mas you'll be patient to work with them. And that's the reason parang may value or may rason na magbigay ka ng sarili. Kasi, especially for a Filipino, napagdaanan din natin. Correct. So you learned the language, Tetun. Tetun ang tawag nun, Tetun, So yes. how is that? Paano ba yung tunog niyan? Sige nga, sample nga. Like sabihin mo, hindi Merry Christmas, bawal pa pala. Halimbawa, babatiin mo sila, good morning. Okay, bon dia. So masyadong Parang malapit sa Spanish, Buenos Dias. Kaya mabilis kasi sa Buanga ako yung Chavacano. So ang language, yung Tetun, simple lang siya. You have to memorize some words, i-connect mo. So mabilis lang siyang for a Filipino, mabilis. Kaya nga, yung mga Estimoris na nito sa Pilipinas, pagbalik nila sa Estimo, nagsasalita na sila ng Tagalog. At saka, yung mind nila, condition talaga, multiple language. Matatalino sila eh. So yun na nga lang ang nangyari kasi multiple language, walang depth yung pag-aaral. Kasi hindi magpunta sa malalim talaga. Kasi ang dami. Pero pag magpunta na sa ibang bansa, mabigyan sila ng pagkakataon, mabilis lang sila. Nung nandun kami, yung Jescom, kami ni Paulo, nung nandun kami, nakalimutan ko na kung kailan but the last 10 years, may isang doon parang Rojas Boulevard nila na puro mga mga UN agencies ba 'yon? Parang dati marami talaga yun. So because the UN they were there to, 'di ba, keep the peace, 'di ba, nung transition after independence dahil nga doon sa massacre. Tama ba 'yon? Sa massacre at saka kailangan din nilang establish yung bureaucracy, yung sa government procedures, mga ganyan. So pumasok ang United Nations. Yes. So ngayon nandun pa sila? Konti na lang. Yung mga NGOs na lang. Okay. Pero so talagang yung mission tapos na. So kumbaga the Timorese people are really owning up. Yes, they are taking over na talaga. Sila nagpapatakbo. Okay, so Father Bert, let's talk about your own ministry. Ang dami ginagawa ng mga Jesuita doon. Yes. So ano yung specific assignment mo sa missionary there? Actually, at the moment, ako yung parang principal. Ang tawag namin doon, director ng high school natin, senior high school at saka junior high school. Sabi ko nga, ito yung laboratory school. Pero kung titingnan mo yung buildings namin at saka yung number of students namin, hindi lang talaga siya laboratory school, pero ang inaasahan namin we'll be able to train future leaders. So yun kasi nga from the experience of the earlier Jesuits na naging contribution, at saka kilala yung Jesuita doon at saka yung Jesuit education. Kaya nag-aagawan yung mga tao na pumasok sa school natin doon. Yun ang principal work ko. Pero aside from that, kasi konti lang yung mga Jesuita, tumutulong din ako sa Curia, education delegate, consultant ng regional superior, tumutulong din sa formation ng mga nakakabatang Kaya Jesuit. nakauwi dito for that meeting. Yun kasi in-invite. So actually nakikita ko doon minsan sabi ko privilege nga doon for me as a Filipino kasi bata pa ako at sobrang daming ginagawa habang bata. Oo nga. At saka parang maganda opportunity. Yun nga lang nakakapagod. Ilan yung mga estudyante ninyo? Ang sa akin ang students total population 746. Wow.
Wow. 746. And we could go for more sana. Pero ang sinasabi ng superior namin, hindi yung quantity, dapat yung quality. So 700 spread across yung levels, year Yes, year levels. 7 to year 12. At unique dun sa, well, not unique, kahit sa naman ngayon, siguro 65% babae. 65%. Oo, yung mga hindi nyo yung sinadya. hindi namin sinadya. Ang Enrollees. tinitingnan namin yung mga nag-apply tsaka yung performance nila. Oo, so, yun, in terms of, kasi dati ang palagi sinasabi yung women's rights, yung yung mga batang babae dapat mag-aral. Ngayon, nandun na sila. What about your faculties? Saan nanggagaling yung mga faculty mo? Yung sa amin, karamihan sa kanila from the National University. Kasi yung ng Jesuit, yung teacher education ng Jesuit will graduate the first batch this November pa. So itong high school na una, so karamihan sa mga faculty namin yung mga locals from the National University. So locals na. Locals na talaga. So we are open for volunteers, pero ang challenge dapat Portuguese speaking. Wow. Kung may English speaking man, dapat may special skills on computer. Ganun Special ba? skills parang special talents. Library. ganyan. Wow. So, yung sinasabi mong teacher education, is that a graduate degree or Ano siya? College degree. college So degree? first degree yung in-offer namin. So parang so meron tayong high school and then college na rin Yes, doon. meron na. Pero ang college lang, ang in-offer nyo lang yung Teacher ed lang. doon din yun sa same complex as the May naka-divide na parang fence. So ilan yung mga nagpo-pursue ng So far, mayroon teacher education? 120 yata at the moment. Pero we are targeting for more. Pero ang challenge ito finances. Kasi karamihan sila on scholarship. Kaya kami mga batang Jesuita nag-uusap-usap na pag teacher ed lang ito, hindi ito tatagal. Kasi Pilipinas o East Timor, parang yung mga tao ayaw maging teacher kasi nga salary maliit. Yun ang challenge eh. Pero sabi ko sa mga bata, like for example, yung mga graduate namin sa Loyola, yung school kasi ng Colegio de Santo Ignacio de Loyola, walang gusto maging teacher. Ang sabi ko sino maging teacher sa mga bata nyo in the future? So minsan nagjo-joke na kami na, baka kailangan natin mag-add ng mga courses. Oo nga. Pero sabi namin, paano yan kung maging university na yan? Paano natin i-sustain ito? Correct. Sustainability is an issue. Pero sabi naman, palagi yung Jesuita sabi, kung kailangan, pag-usapan, hanapan ng paraan. Kung talagang ito yung plano ng Panginoon, baka may way. Speaking of sabi mo yung sweldo ng teacher mababa kaya hindi attractive masyado yung career. Pero when we were there, dollars yung currency nila. How do you explain that? Why? Dollars, ewan ko lang. Siguro dahil nasanay sila at that time with the UN. Oo nga. Yun nga raw yun. Yun yung simula. Pero ibig ko sabihin, bakit may gobyerno sila ngayon, di ba? They have their own government now, the Timorese people. Yes. Why not, di ba, transition their currency? I'm not sure kung baka may mga requirements for a country sa mga, to be able to or baka mas stable ang dollars. Minsan naging joke nga namin dati. Kung part ng Portugal, yun na lang, euro na rin. mas mahal. Pero that's why because it's based on yun nga dollar currency, Yes. Kaya mahal lang doon ang Cost of living. cost of mahirap living. talaga. Kaya minsan yung mga teachers nagpo-protesta ng salary, ganyan, tumatahimik na lang ako kasi totoo. Totoo, ang hirap. At sabi ko, minsan one thing that I realized talaga in the mission, I think even here in the Philippines, sa mission, hindi lang yan mission, hindi lang charity, hindi yan love. Pera kailangan. Tsaka yung professionalism kasi they have their own lives. Sabi ko nga sa kanila, kami mga Jesuita, professional beggars kami. Hindi na kami nanghihingi ng limos. I like that, Hindi na kami limos. Beggars. Magaling na kami. Proposals na yan. Si new terms. Okay, so wow, pero parang may minimum wage din doon? May minimum wage. standard? For sa teacher, may bachelor's degree ka, 265 yung simula. Tapos yung mga regular ka na, maging 310 yan. So yun, nag-negotiate pa namin kung paano i-increase yan in the future, kung may masters na, mag-yan. For ordinary workers, yung $115 a month. Tell us talk to us about yung Jesuit missionaries there.
mula kayo sa iba't ibang mga bansa. How many Yes. Filipinos are there? At the Filipino moment, Jesuits. we are 4. Wow. At the moment, pero marami na rin ang napunta doon at bumalik na dito. Yung iba naging presidente ng ibang schools natin. So, Si Fax Rivera. sa Naga, at saka si Wayne Sanchez sa Iloilo. correct. Tapos si Roy Ragas, nandito sa Emeo. So, marami na kami napunta doon. So, ang natira ay si... Si Bong Abad Santos, Father- si Lester Maramara, Okay. at saka si EJ. si EJ nga pala. so, apat. Well, now we were able to interview EJ Yes. before he left. So, and then you yourself. So, Yes. apat kayo. No? Apat kami. What about the other Jesuits? Where do they come from? Yung Portuguese, yung pinaka-veterano talaga, medyo may sakit na sila. So they started the school, yung ganyan, and they are busy with spiritual exercises. Yun. Dati sila sa seminary. Tapos may isa din coming from Indonesia, isa na tumagal doon. He's working with the diocese. Okay. Tapos yung mga Vietnamese nandun sa parish. Pari rin ang mga Vietnamese Mga Jesuits. pari din sila. So, mayroon kaming isang Japanese. Imagine, isipin mo, ang Japan, nangangailangan ng mga missionaries. Nangangailangan pero sila, nagbigay pa rin sila ng... Galing. So, yun siya, librarian, tsaka vice director. Ang dami. Magaling siyang magtrabaho talaga kasi very disciplined talaga. So, iba-iba yung namin. Minsan, parang sabi ko, iba-iba kasing pinanggalingan. Matagal yung debate, yung discernment. Kasi nga, may mga ibang history kami. Pero in the end, ma-appreciate mo rin na may mga iba-ibang perspective kung paano tingnan yung reality at saka kung saan yun dapat na So all in all, mga ilang kayong mga Jesuits doon? yung nasa sa East Timor siguro aabot kami ng mga 25 na nandoon lang. Others are information, mga regents, ganyan. Pero hindi pa siya province, right? Hindi siya province. How do you siya, explain region that? siya. Region. Dati kasi si General nag-declare na siya independent region. Special situation. Kasi nga, yung dati naka-attach siya sa Indonesia, but because of the political situation, so they have to decide na maging independent region siya. Okay. Now, pero actually, in reality, dependent kami. Kasi yung mga resources namin, yung pera, nagagaling sa iba-ibang mga panig ng mundo. Doon pumapasok yung JCAP, yung Yung Jesuit JCAP, Conference on Asia Pacific, very yun, helpful. Malaking tulong talaga sa amin. So yung Philippines, masasabi natin, personnel lang napapadala. Yung Japan at saka Australia, they promise some financial helps. Pero we don't limit to the two countries. Pumunta rin kami sa Europe, ganyan. Oo. So para Independent region siya. Anong tawag? independent region of East Timor, ganyan. Pero in reality, nga sabi na nagjo-joke kami, dependent kami. Pero halimbawa, in terms of accountability, in terms of who is your superior? At the moment, kami, independent kami kasi yung regional superior namin nandoon. Nakatira na doon, East Timorese. So yun ang naging na-continue na arrangement. Okay. At some point, in-explore yung consortium. Pero hindi masyadong klaro. So, we continue the status quo na yung superior doon. Dati kasi yung superior yung Jacob president. So, tawag namin, acting lang nga eh. Tapos eventually, yun, ngayon, sa awa ng Diyos, meron na kaming superior doon. Are there many, kumbaga, Timorese becoming Jesuits or joining the Society of Jesus, seminarians? Yeah, at the moment we have a number, different stages. Mayroong mga juniorates sa Sri Lanka, mayroong mga philosophers sa India, mayroong mga theologians sa Brazil, mayroon din sa Spain. Galing. Sa Pilipinas din may nandito sila. So kumbaga pag bumalik sila, Ayun. so magiging na talaga. Sila. Hopefully maging province na, Pero matagal pa 'yon. Matagal pa siguro kasi sa province kasi kailangan mo ng financial. At tayo, tagal din natin, 'di ba? Yes. So, ang ganda doon kung pag sila ang bumalik kasi nga contextually, language, mas naiintindihan nila. Of course. Maganda 'yon. Nothing beats that yung local mismo. Yes. Okay, so para sa iyo let me ask you these questions Para sa iyo, what have been the consolations, the blessings being a missionary in East Timor? Sa akin yung tingkad or maano talaga sa akin, yung to accompany the young people. So yung mga bata, they are so eager to learn at sila uhaw na uhaw sa atensyon at saka to
listen to older people. Okay? So, you're very open yung mga bata to learn at to accompany them. Pangalawa, doon in terms of exercising my priesthood. Kasi nga, very in demand talaga yung mga sacraments, mga ganyan. And sila ay, yung mga bata nagagalit pag yung confession, yung sacrament confession ay hindi yung schedule ay hindi na-follow or hindi sila magkaroon. So, grabe yung yung demand talaga at saka yung pangangailangan nila. So, feel mo yung needed ka talaga. Oo, so yun, to accompany them. And I realized, running a school, yes, pero it's more of the time I spent with the people na mas mararamdaman na yung presence of God and you being like instrument of God to them. So, very consoling yun. Talagang missionero ka by heart, ano? Product of the mission. Product of the missions, yes. Now, a missionary. Okay, what about the challenges or difficulties? What would you consider? The challenges there, kung missionary ka kasi, outsider ka talaga. So, minsan, parang ang inahanap mo na tanggapin na, sabi, parang naisip mo yun, nandun yun eh. Kaya be careful din ako doon, na yung tipong dumating ako dito tumulong. Ganyan. Pero, I always remember yung sinabi ng mga superior sa akin, Bert, you go to East Timor, you don't bring Christ there because Christ is already there. At hanapin mo siya kasama yung mga tao at yun tatagal ka. Oo, kasi minsan kung yun kaya we have to check ourselves also kasi nga yung tipong yung messianic complex mahirap yan. Kasi hindi natatapos yung trabaho eh. Correct. Oo, at saka minsan sabi mo binigay mo na lahat pero parang kulang pa rin palagi. Kasi you rely too much on yourself. So yun, sabi ko nga sa kanila, there will always be needs. Pero we talk about terms of office, kung hanggang kailan, saan ka mas effective. So yun, tinatanong mo. At saka isa sa mga iniisip ko, sabi ko, why do I waste my time with this 1.5 million when the Philippines has 104 million? And actually in the Philippines, there are so many places na missionaries pa rin ang nagpapatakbo. So naisip-isip ko, Anong sagot mo doon? Sabi ko, nobody has the monopoly of truth. And the work of God is not just according to nationality, according to color, according to language. But actually, it's about how you give yourself. So anywhere. Sabi ko, sige, tumahimik ka, dito ka tinawag. Kung sa Pilipinas, maraming pangangailangan, maraming gulo, at saka may mga missionaries din doon. Ganon din siguro yung plano na ito nga hindi lang mission mo, mission of God at maraming iniimbitahan. At tinatawag din tayo na maging bukas na makipaglakbay na gano'n. Tatanungin ko sana sa'yo, pero mukhang sinishare mo na, na kumbaga as a teacher, we talk about lessons. Yes. Kung tatanungin kita, for you, being in East Timor the last 7 years of your life, anong pinaka natutunan mo about mission, for example? Siguro para sa mga Jesuitang gusto mag-mission work, di ba? Yung siguro yung palaging hindi kinakapitan ko yun yung sinabi ni Jojo Magadia sa akin nang pumunta ako. Pahamak talaga si Father Jojo. Sabi niya, Robert, maging bukas at maging mapagkumbaba. Maging bukas sa kung anong darating at to be humble enough to accept na you don't have the solutions to everything. Amen. And kung nandoon ka, matuto ka. Kasi hindi yung tipong sa isip ko dati, may pinag-aralan na ako, ang tagal-tagal ako nag-aral, ang dami mga formation programs and ganyan. Pagdating doon, hindi ka basta-bastang magsalita or gumawa ng kung ano-ano. Pag-aralan mo. Kasi sabi ko nga, walang monopoly of truth may iba-iba. Ang kailangan naman talaga, ang nakikita ko yung kailangan nila yung isang taong nakikinig at gustong umunawa. So, parang yung nila, di ba, yung motto sa mga missionary, yung kay Moses when he heard the voice of God sa burning bush, take off your sandals for it is you are on holy ground, di ba? Parang ganun daw yan, di ba? Yung mission area is always holy ground. You have to take off yung mga prejudice, bias. Tama ba yun? Yes, tama yun. At saka, ang dami, minsan, you find yourself lamenting din you find yourself complaining. Kasi of course, malayo. Magdrama-drama ka rin. Ako, lalo na ako, yung Facebook ko, maraming mga doon, mga drama doon. Pero, natural lang. Yes.
in the end, ang importante yung you stay where you are at gawin kung ano ang pwede. Not because of your efforts alone. Yun, mahalaga. Kung tatanungin naman kita, no, this is very personal. How has East Timor helped you as a person or even as a Jesuit priest? Yung malaking Malalalim ng mga tanong, ano? Maraming nakakawinda. Yung sa akin to be realistic kasi minsan sa simula parang tipong mag-sweet ako at yung tipong I'll do something. Oo. Pero pag sa loob ka na, pa sa mission ka na, ayan, nandun pa rin yung capacity mo, yung mga pinag-aralan mo. Pero in the end, matutong to surrender. Oo. And yung magbigay din na palagi tinatanong ko dati ba't dinadasal natin yung prayer for generosity. Talaga bang generous na ba talaga tayo? Pero ma-realize mo na kaya nga inihingi mo yon kasi ang daming challenges na minsan nagka-count ka. At sana nga maging generous in giving and in sharing. What about what have you learned about God? Ang lalim. Pero mga pari tayo, expected tayo mag-usap ng gano'n. Yung tungkol sa Panginoon. Doon natutunan mo sa Kanya? Natutunan doon. Yung tipong kailangan mong palalimin talaga yung pagkakilala mo sa Panginoon. Kasi kung yung ang ano mo lang, yung Panginoon na parang kung ano yung natutunan mo sa pag-aaral, maging personal talaga siya. And you'll be able to go deeper yung sa relationship mo na hindi lang siya ang tawag nitong sa kanya parang takot ka kasi baka may punishment later. But it's more of a God na sinasabayan ka. Pero pag misyonero ka, talagang kumakapit ka sa Diyos kasi, di ba, you're far from your comfort zone, your country, di ba, your friends, your family. Most of the time, you're alone. So wala kang ibang makapitan kundi ang Diyos talaga, no? Yes. Yun may mga dangers talaga kapag you'll get lost. Pag hindi na yung Diyos yung kinakapitan mo, marami kang pwedeng maging power, mga ganyan, o mga influence, and you get lost sa focus mo. Yes. So lalo na pag magdadrama-drama ka, yung sarili mo na yung ipapromote mo. Pero you have to bring the people. Our image of God is very important in our relationship and in our happiness. Distorted mo yung image of God mo, yun din yung image of God that parang you communicate to people. So dapat klaro, sinusubukan klaro. At the mission will really sharpen it Amen. Kasi nga parang hindi ka lang parang NGO Hindi nandun You're ka a missionary. Missionary to bring them closer to God, to find their own God. Wow. Okay, batiin lang natin ang mga tagapakinig. Maraming nakikinig o nanonood sa atin through Facebook Live. So magandang umaga po or magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi sa ating mga tagapakinig all over the world, but especially sa mga Ateneo Alumni Associations based in the US and in Canada. Maraming salamat po. And of course, malapit na yung yung gathering ng mga alumni ng Ateneo sa Australia. Papunta na doon ang mga Jesuit Ateneo presidents. So please spread the word. You have a home here at Radyo Katipunan. Easily accessible through Facebook Live. So magandang umaga po sa lahat ng mga nanonood nakikinig sa atin. Kasamahan natin dito sa Ateneo. Okay, a few announcements. Jesuit Communications at Xavier School invite you to the events with international liturgical music composer, ang sikat na si David Haas. November 9 po yan, Sabado at Xavier School, San Juan City. Merong workshop, workshop for choirs, church musicians, and choral directors na ibibigay si Mr. David Haas from 9 a.m. to 12 noon. Same day po yan, November 9, Saturday. So you can go there or you can attend his concert, a concert
featuring his music, music of David Hass. And of course, kasama niya po dyan ang mga homegrown talents natin dito sa Jesuit Music Ministry, katulad ng Bukas Palad, Ateneo Chamber Singers, Hangad, Himig Jesuita. And of course, yung Mary the Queen Choir, Pansol Choir, Tinig Barangka, Father Manoling Francisco, at marami pang iba. The concert will begin at 5 p.m. So for tickets, available po yan sa Tanging Yaman, dyan sa Mega Mall, 5th floor, sa harapan po ng kanilang chapel. Okay, or dito po sa Tanging Yaman store sa Jesuit Communications ground floor here at the Ateneo de Manila. You can also get your tickets online at www.jescom.ph, or you can call 842-659-71, locals 110 and 113, or you can email sales@jescom.ph. Yun po ang pinakamadali. sales@jescom.ph. So once again, the concert of Mr. David Hass, yung mga paborito nating kanta, at the workshop for choirs happening naman the same day, November 9, Saturday. Okay, so yan po ang mga announcement namin. Okay, bago tayo magtapos, Father Robert, we understand that you are ending your soon your mission there in East Timor, ano? So how does that feel? Actually, I'm grateful na dumating din doon. Kasi dati, akala ko short term lang. At yan, by next year, it will be my 8 years na straight. Pero I counted nga, more like 15 years since I began to think about going there. So, masaya pero nakakalungkot din na iwanan. Lalo na yung mga bata na parang nasanay na ako. Yung eskwelahan na parang nakita mo talaga yung pagsimula at sinepard mo yun na lumaki. Ganon. So, pero ganon, ang naisip ko naman, the school has its own life. The people, ikaw, nandun lang. Period ka lang doon. So, time to move on at hanapin kung saan pwede. Pero parang sinasabi ni Provincial, you cannot say the last words. So, ibig sabihin, makaipadala ka ulit. Ewan ko, parang kasi si Father Sammy Dizon, pabalik-balik. Oo nga discernment sabi ko, sige, palang hindi tayo dapat magsalita ng patapos kasi nga, the mission continues. So 8 years ka sa pagtatapos mo next year. 8 years as a Jesuit priest. As a Jesuit priest. Plus 2 years na regency. So 10 years ka. 10 years, yes. Oo, ang ganda niyan sa sa curriculum vitae. 10 years of missionary. Yes. So what will happen to you? May plano na ba para sa'yo? Or? So far, yung immediate is tertianship. Yes, I want to return to ito nga, sa Pilipinas ko gawin kasi nga after ordination, pumunta sa ibang bansa kaagad. At magandang pag-isip-isipan din where or what can possibly my work. Kasi klaro sa akin education, pero ang dami kasing needs at saka so pinagagawan ka na nga. Pabalik ka pa lang, pinagagawan ka na ng mga Ateneo universities. Hindi naman. Sige, tingnan natin kung anong tawag. Okay, so tertianship next year. Wow. Yes. Nako, siguro buong Timor Leste magpa-party yan. Hindi naman. Despedida parties. yung school lang siguro. Nax naman. Okay, so are you hopeful, optimistic about the future of the mission there in Timor Leste? Yes. Kasi nga, sabi ko nga, may mga ups and downs. At saka sabi ko rin, the mission has its own life. Bahala na ang Diyos. Sabi ko nga, wala namang parang school for i-prepare ka talaga. Kasi yung mga makikita naman yung mga Jesuita dati, may mga doctors pa nga kung saan sila pinapadala. So sabi ko, we learn on the job. At saka kahit sabi mo, hindi pa handa or ito ganyan, nobody can claim that sure preparation talaga. And there will always be room for learning and for improvement. Kasi kung wala na yon, ay wala na, stagnant na. So there,
we have our time, we have to move forward, others will come, we can do better. Different gifts eh. Correct. Okay, so bago tayo magpaalam, maglaro muna tayo. Word association. Teacher ka naman, magaling ka dyan. Word association. We haven't played that for a long while here. No? So I will mention something and ano yung one word to for you to describe that one thing. Halimbawa, Zamboanga. Zamboanga. One word to describe Zamboanga for you. Zamboanga. Said that Chabacano. Okay. What about the Philippines? The Philippines, more fun. More fun. More fun tourism. Okay. Timor Leste. Timor Leste. Young country. Young country. What about the Society of Jesus? The Society of Jesus. Mission. Galing. Okay, final words, Father Bert? Sa akin, salamat Father Nono for inviting me here to share about my experience. No, I hope the young ones, especially the Jesuits or the other religious, kung sila man nakikinig, will be inspired na yung pagpunta sa mission na hindi lang to yung Messianic complex. Yung to share whatever we have received. Ang Pilipinas, kahit sabihin natin marami tayong mga pangangailangan, pero we have had missionaries na binigay din yung buhay nila at sarili nila. We cannot pay them back. Pero we want to share whatever we have received. Amen. Okay, maraming salamat, Father Bert. And we will pray for you for the last, 1 year na lang? 1 year of your life in... 8 months. 8 months. Well, may countdown. May countdown. 8 months of your life, natitirang buhay mo sa Timor Leste. And we will pray for Timor Leste. Salamat po. Maraming salamat po. So that has been Father Robert Boholst, our missionary in East Timor. Pagdasal po natin siya, mga katiponeros, and sana mag-mission din tayo sa ating buhay, kahit paano, mag-mission. That's the spirit of the Christian life, mga misyonero tayo. Okay, hanggang sa susunod po, hanggang bukas. Ito po si Father Nono Alfonso SJ, and this has been the Jesuit Hour. The Jesuit Hour. Get to know the Jesuits. Discover their spirituality, their history, their ministries. The Jesuit Hour. Anything Jesuit, everything Jesuit. The Jesuit Hour.